Isang naman pong magandang umaga. Meron na naman tayong nakita sa ating Borgi. May lumabas na oil change. Sa natutunan ko po, para mawala ang oil change, kailangan muna ang susian at pagkatapos ay i-on uli at pindutin ang cell. Yan po, ng ilang segundo hanggang sa ito ay mawala ang oil change. Ayun, nakita niyo po, nawala na po. Iyon lamang po ang dapat gawin para mawala ang oil change. Kung nagustuhan niyo po ang aking palabas, mag-like lang kayo, comment at share. Maraming salamat po at magandang umaga uli sa ating lahat.